The carnation, $4.99. Okay. Veggie hotdog. We went there just to buy an eco bag na pabili ni sister. Send postcards to some people. Hey everyone, welcome back to another day in the life of an immigrant family here in the USA. And for today's vlog ay ang continuation po ng previous vlog namin when we were in Atlanta. And before kami umuwi ay dumaan muna kami sa Trader Joe's just to buy these bags. Eco bag na hype na pinabili ng sister ko. So I don't know why, but at least mas mura siya kaysa sa Gentlewoman and very matibay naman siya. Samahan nyo na lang kami ngayon dito sa Trader Joe's and see at the end kung ano yung mga nakuha namin dito sa store na to. Pero parang mas maganda yung... 1, 2, 3, 4, 4 kanya yun. Nangalamot yung 4. May sa kanya. So, dapat 8, 9 yan. Dozen roses, $10.99. The carnation, $4.99. Dadi, atin eh. Ajik, puti kayat ko dyan may kabel ti bathroom. Yung hinahanap ko yung pwedeng ilagay sa bathroom. No. The one that you can hang sa shower. Not here. Ito pwede rin to. Pero dyan ito, di ka eucalyptus ba ajay? Okay. Okay, garod. Ay, vegetarian ko gaya mga ito eh. Daddy, gusto mo ng veggie? Veggie hotdogs? Let's taste. Yupurikake. Hindi nga yung multi-purpose nga ikababel ti rice. Aligi spread Hindi spread, yung ginaganon din, tinatataktak. Demure naman, hindi yung nagkakayang. Tingnan mo. Daddy, nung kwakot at tibalunan, $4.49 lang. Diba? Kaysa bumili ka ng ano. Yeah, $4.49 lang. Dalawang ano mo na yan. Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you I like. About you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about Good morning, everyone! Today, guys, ay magiging busy siya. We started the day so late already because she woke up at around 5 a.m. tas hindi na siya makatulog. Kami rin, hindi na kami makatulog. So, before 7, dinala ko na siya sa kwarto ni Mama. And naglaro-laro na siya doon hanggang sa nakatulog ulit siya. And then, ginising kami ni Mama for brunch at around 11 na. So, it's already 12:09. Meron akong at tawag rito, shinare sa Instagram na pagkagising ko, yun yung nakita ko. Sabi, I was gonna take over the world this morning, but I overslept. Postponed. Again. Pero madami nga akong gagawin ngayon. Magta-transfer ako ng mga files kasi napupuno na yung memory card ko. And may mga bagay kasi na lalo na yung moving namin ay hindi tuloy-tuloy yung story niya. Kaya kailangan, hanapin ko pa yung araw na katuloy ng story. Like for example, nung inayos ko yung isang kwarto, may kasunod pa siya na parang masingit-singit lang ganun. So, that was the thing na nagpatagal sa akin kagabi, pero itutuloy ko pa ngayon. But anyway, yesterday, if you saw the vlog, we went to Trader Joe's. Ayan. We went there just to buy an eco bag. Napabili ni sister na ganito daw na eco bag. So, we went there. Bumili si mama ko ng 4. Nagpabili si sister ko ng 4 din. And I only got 1. Sabi ko, para mas malaki kasi to compare sa Gentlewoman
Okay. Ito daw, pinapakita na niya yung ano, bili na po kayo mga gustong magpasabay. Next time po na pumunta dito sa Amerika yung nanay ko o yung kapatid ko, pwede po kayo magpasabay kung nandiyan kayo sa Canada. Charot. So, ito, mas malaki kasi ito compared sa gentlewoman na bag ko na lagi namin ginagamit kapag pumupunta kaming lake. And I don't get the price of gentlewoman kasi canvas tote bag lang naman siya and it's so expensive. It's like more than 1,000 ata kapag sa Philippine peso na siya. So yun, but nasusulit naman namin, na ROI naman namin yung mga bags namin kasi matibay naman siya. So yun lang, sabi ko hindi ko lang mag-gets kasi eco bag lang naman siya. Tapos parang ang mahal para sa eco bag. Is it because of the name? So yun, I'll just show you kung ano yung mga nabili namin sa Trader Joe's. Trader Joe's is known sa parang more healthy options siya na food. I don't know if you've seen this sa clip. Ang daming mga ano doon, mga fitness enthusiasts na nandun kasi lalo na tabi niya is gym. So ang daming mga healthy options. And also, madaming mga mura na flowers doon. Hindi naman sa mura pero pasok siya sa budget. And baka kapili ka kasi hindi siya yung bouquet-bouquet. So you can make your own bouquet. Ganyan. So this one is $3.99 or $4.99. I have eucalyptus dito. Ayan. Na ilalagay ko sa shower namin para yung amoy ng eucalyptus, yung mga amoy sa banyo. And then I have here gypsophilia. So I got this one kasi gusto ko yung dry na gypsophilia. I don't know, weird ba? Pero maganda kasi yung dried na gypsophilia. So maganda siya na green and white siya, diba? Pero pag nag-dry na to, white pa din kasi siya, tsaka brown. So, para siyang farmhouse vibe, ganun. So, I like that. And then, what else did we get? I have here Dijon mustard. Hopefully, masarap siya kasi ang lagi namin ginagamit for salad is ranch and chipotle baha. Sa akin, chipotle dressing for me. And then, si Daddy ay Thousand Islands. So, ito naman, Dijon mustard ay natikman ko siya nung bumili kami sa Walmart ng salad na. So, ayan, bumili ako ng isang ganito. This is the Trader Joe's, the Dijon mustard. And then, everything but bagel, sesame seasoning blend. Ito talaga yung hinanap ko, guys. Kasi dati may ganito kami from Costco. And gusto ko talaga siya kapag yung toast and then avocado, tapos everything bagel. Yum! Yum talaga. And then, this is the furikake multi-purpose seasoning. Gusto ni Daddy to, nung nasa Asian store kami, parang nagpapabili siya ng ganito. Sabi ko, hindi yan yung furikake. So, ito, nakahanap kami ng furikake. And then, Noki, $1.99 lang to. And I love Noki kasi kapag yung parang wala kang soup, you just heat something na soup. Like, for example, yung mga Incan na soup or anything na soup na pwede. Tapos, ilagay mo lang to. Ayan. Kung gusto niyo yung cream of chicken na, ano ba yung nakalata na cream of chicken, tapos, anuhan mo ng ginadgad na carrots, painit mo lang yon and then add this one, perfect na. And then, sabi ni Mama, masarap daw to. Ito daw yung parang binibili niya sa Costco, but this one is from Trader Joe's. Ready in about 5 minutes na. Chicken fried rice. Stir fried rice vegetable seasoned with dark chicken meat and eggs. Ito sana i-breakfast namin ngayon. Pero dahil nga wala ako, tulog ang madam. Kaya yun. And then, we got here veggie na hotdog. Sanay na kaming kumain ng ganito, guys. Kasi nung nasa school pa kami, nag-aral ako sa Adventist school nung college, and naka-dorm ako, and pag naka-dorm ka, cafeteria din yung kakainan mo. Lahat ng food namin sa cafeteria are all vegetarian. So, sanay na kaming kumain ng mga vegetarian food. And sa Trader Joe's, kapag vegetarian nga, sobrang daming options. Pakwan, this is $5.99. May nakita lang si Mother na pakwan habang nag-check out kami. Nainggit siya, kaya pinakuha din niya ako ng pakwan. So, i-chop ko yan ngayon para naman makain na namin, masimulan na namin makain kasi tonight we will go back to Atlanta because we have a dinner at 6 with some relatives, ayan, na hindi ko pa nami-meet. Kasi bata pa ako nung umalis ata sila papuntang US. And si mama ko ang kilala nila nung binisita din sila nila. Nung pumunta silang Edmonton.
nag-visit din sila. So ngayon, pupunta kami ngayon kasi tumawag sila kagabi. Nakita nila yung post ni mama ko na nandito siya sa Atlanta or nandito siya sa Georgia. So yun lang naman yung galing Trader Joe's. Wondering ba't nilalagyan ko ng ganyan. Kaya ko to kay Nessie kasi yung steam kapag nag-shower ka, na re-release niya yung amoy ng eucalyptus and mabango siya. Para kang nasa forest. amoy damo. Ganun. Pero mabango siya and very relaxing naman siya. Ito na lang yung isa sa mga natira sa mga vases ko. Kasi when we move, tinapon ko na yung dalawang vase ko kasi hindi naman siya nagagamit all the time. Pero ang natira na lang is this one, yung vase na binigay ni Daddy sa akin nung Mother's Day. Tapos may isa sa kwarto namin. So, na-realize ko dapat hindi ko pala sila tinapon. Pero na-hype na kasi ako nang nagtapon ng gamit namin nung nag-move kami. But anyway, hindi naman laging may flowers dito sa bahay. So, it's okay. Lagay ko na lang dito kasi ito yung high and thin lang siya. Tall and thin. The only downside sa Trader Joe's pag bumili kayo, dahil nga kayo yung bubuo ng mga bouquet ninyo ay walang free na, ano ba yung tawag doon? Yung flower food. Ay, maganda na pala siya kahit ganito, pero ikat ko lang. So, ganyan lang. Very, very simple lang. Yan! Silagay natin dyan sa harap ng sink namin. Yummy! Eat na ah! Eat! Eat! Watermelon! Yay! Good job! Daddy, may dala siyang watermelon! Nalang sa buhay ko ang isang katulad mo. Ako rin ba'y iniibig mo? Dinggin. Currently writing on our postcards. Pag nagta-travel kami, if you've been here on our channel, every time that we visit a place, we send postcards to some people. Depende lang. Kung sino yung feeling namin na babagay para sa place na yon. Like this one, we went to the world of Coca-Cola. Feeling ko, itong holographic card and the place ay nababagay kay Lolo Pete. Lolo Pete, Coke pa more. Sprite pa more. Tapos ito naman, Botanical Garden. This is what I got. Ayan. Yan siya. Kasi yung Alice in Wonderland ang kanilang exhibit hanggang September. So this one is gonna go to Lola Marlene, the plant Lola. Botanical Garden. This one, I only paid for 90 cents because I'm already a member of the Botanical Garden. Wow. We're already a member. Kasi $115 lang siya. Tapos, yung $115
115. Unlimited na yun na pasok namin for a year sa Atlanta Garden. At saka dito sa Gainesville Garden. And the Gainesville Garden, hindi pa namin siya napuntahan. Tapos meron pa kasing 2 free passes para sa guest. So kami ni Mac, unlimited na kami. Tapos may 2 free passes pa. So si mama ko, libre siya kahapon. Tapos 1 more guest pass para sa isang guest namin. Sulit na, 115 lang. Eh, kung every visit mo, I think, $30. Eh, sana yung 3 kami kahapon, 90 something na yun. O di, tapos magbe-visit pa kami ng Gainesville. Okay na yun. Hi, ang tanong, nasan kaya yung mga stamps ko? Wala pala kaming options for stamps. The only thing that I have is the Freedom Forever stamp. Ito, binili namin to sa Sam's Club. Same price lang din naman kahit sa post office mo siya bilhin. And ito yung mga tira ko pa noon. Ayan. So, pag international naman na postcard ang isesend mo, you need the big ones. So, I still have this. Kasi sinesendan lang namin si Lola Marlene niya, tsaka sila mama ko, kapag din namin sila kasama. We have an outgoing mail downstairs na pwede lang namin ilagay yung postcards doon. Tapos, mapipick up na yun ng mga mail people. So, you can buy the stamps sa USPS. Ayan. And then, stamp nyo lang. For the entire ano lang, kung dito lang sa US, 1 stamp is enough already. The small stamp. But for international, you need to get the big one. So, maglagay na tayo ng stamp. So, this one's gonna go to the Pilipinas. So, dito. And then, tip lang, kapag nagpapadala kayo ng postcards, huwag nyo nang ilagay yung return address. Kasi twice na nangyari sa amin, yung return address, yun yung pinuntahan ng letter namin. Yung Hong Kong namin na postcard na supposed to be papuntang Pilipinas, pinadala sa amin sa US. And then, yung postcard na naman dapat na papuntang Pilipinas, nung nasa Washington DC kami, pinadala na naman sa amin. Ay, kaloka. Madami pa lang actually na stamps, iba-iba. Kaya naintindihan ko na ngayon yung mga nagko-collect ng stamps. Kasi madami pala dito talagang iba't ibang klase ng stamps. We can do better. We can be setting go. We understand right down to the soul that we can do better. We can have a